It's been a long time. Well, welcome back to my channel. I'm Roel Sanudo. Don't forget to subscribe. And right here, right now, nandito po ako ngayon sa Banabuduan, dito sa San Joaquin, Iloilo. Well, ito po ang ganda. Ito po ipakita ko sa inyo ang buong kapuluan. Nagpipictorial silang dalawa ni JJ. Pagkatapos lamang po ng aming delivery sa Igbulawan, papuntang Igbulawan actually. So kakatapos lang ng delivery. So ito medyo muna pa picture para syempre naman to really appreciate yung beauty ng nature natin dito. Alam niyo po mga kaibigan, dito sa aming probinsya, marami kang madadaanan na mga magagandang mga tanawin, mga beaches and everything. So that's why gusto ko lang ipakita sa inyo ang ganda ng aming probinsya dito sa San Joaquin, Iloilo. And since dito po sa aming probinsya, ang way of living ay fishing. So makikita natin na marami tayong mga fishing boats na yung ating mga kababayan dito mismo ang gumagawa nito. Wow! And during our delivery, it so happened na kaming tatlo ay naka black na t-shirt. Black Friday. Yahoo! Nagluluksa ang puso ni Antonel. Ewan ko lang. Iniwan siya ng kanyang aso. Anyway, tapos na kayo mag-pictorials? Oh yeah. O, sige, mag-shout out kayo sa mga friends niyo dyan. Most especially kay Jobert na love ni Tonet. Alright! ano ma-message mo? Ano ma-message mo kay Jobert? Wala, I love you daw. Jobert, I love you. Ikaw, JJ, gusto mo mag-I love you? Sa bata ni Tita, I love you. Ang papalangga. Alright, so thank you for watching, my dear friends. Ingat kayo lagi wherever you are, alright? Sige, I'm Roel Sanudo. Don't forget to subscribe on my channel. Have a great day.